Ayan guys. Namatayan kami dito sa gitna ng dagat. Naputol daw yung hose. Guys, pauwi na tayo. Time check 9:43. Yung sabi natin kanina na pag galing ka dyan sa kabila, pwede mo siyang lakarin hanggang dito sa kabila. Ayan. Pag low tide ganyan. Galing dyan hanggang dito. Dito sa kabila. Hindi mo lakarin. Sa bayan. Dumano na dito kasi sa lubong sa tubig. Ayan.
lumalabas lang siya pag low tide. Pero pag hindi low tide, ano siya ng tubig. Ayan. Maliit na islands. Islet. Ayan o. Ayan guys. Namatayan kami dito sa gitna ng dagat. Naputol daw yung hose. Galing lang naman. Ay, na baga? Ay, na daw. Iyo. Nakuha ko. Ay, na talaga oh. Hindi mo lang dahil sige ikot-ikot.